again. Like this morning. Yeah. Yeah. Is that for brother? But brother doesn't know how to play yet. You go to kindergarten? I'll be bigger. You're bigger? Okay. Come on, Francine. Come. Come. Come on here. Come. Good. Hello guys, good morning. Medyo kuan tayo. Ang na-late kami nagising, guys. Alam niyo ba anong oras na kami nagising? 7:34 din ang mga kids na tutulog pa syempre. Dapat 7:30 nakaalis na yun sila. Tapos so 7:34 naman ako nakagising, guys, kasi kung hindi dahil ka Francine, hindi ako makagising. Gumising si Francine na nadidinig ko talaga habang naka-close pa yung eyes ko. Sabi niya, Mama. Tapos ako, Francine, quiet because brother is still sleeping. Madilim pa kasi lumalamig na, guys, pa winter na. Ang matagal na mag bright. Puntahan natin si Francine kasi ang quiet. Inaantay niya ang papa niya. Good morning, B. Good morning. What are you doing? What did you do? You pupo? Ugoy, nalibang man ni, guys. Nyam ato nag kindergarten. Ugoy, come on, you pupo. Ibisan ko muna. Just to go, guys. Kiss. Bye-bye. Brother is crying now. You didn't forget anything? The house shoe. Nakaalis na si guys, si Francine. So, na tayo, back to nanay life. Ang dami kong, ngayon. Ang dami kong labahin. Tapos, hindi ako nakalaba last weekend kasi, here. Hindi ako nakalaba last weekend kasi yung mga damit ni Ella at Vanessa na puno nila yung line sa basement, guys. So, ngayon ako maglalaba sa amin kasi may nag-renovate nga dito sa bahay. Yung window sa bathroom, hindi ko ma-open. Ni-tape nila. So, hindi ko siya pwedeng maglayhay doon. Halik. Hindi ako pwedeng maglayhay doon, guys, kasi hindi makalabas yung hindi makalabas yung moist. Agoy, biskot. Kapait ko na eh. Hindi makalabas yung moist. Ang dami kong labahin. Tapos, yung bed namin, mag-change ako dyan ng linens. Kasi si Junior, sa amin natulog kagabi. Nag-leak yung napin niya. Patay. Sige, guys, balikan ko kayo mamaya, guys, ha? And I think, I'm not sure kung makakapunta kami ng doktor ngayon. Pero ipapacheck up namin si Francis kasi para siyang may guys, may cough siya at may cough siya, pero wala siyang lagnat. May cough siya at may sipon ba rin. Andyan pa yung cough niya hanggang ngayon. So, ipapacheck up namin siya. Although, wala naman tayong problema sa COVID kasi nag-negative nga, diba? Silang dalawa ni Francine at si Ella. Si Ella din pala, negative, guys. Ang results lumabas kahapon. Sunday ba yun? Or Saturday. Basta lumabas yung result niya at negative siya, guys. So, ano ba yan? Parang ako nakampante kasi kasi negative sila. I think sa weather talaga to. Dun sa mga nagme-message sa akin sa Instagram, thank you sa inyo, ha? Thank you sa inyo na sabi nyo na hindi yan sis, wala yan sis. Maraming salamat. Alam nyo na kung sino kayo. Thank you so much sa inyo sa sa aking video, panonood lagi. Thank you, guys. Thank you. So for now, magtrabaho muna tayo. So hello, guys. Pastilan. Alam nyo ba, guys, ang nangyari? Lalabas na sana ako para ilagay itong trolley na nabili ko ba. Nag-order ako sa online, guys. Ito, Kasi pwede na umupo si Junior. Malapit na kasi siya mag 6 months. Mga 1 week or 2 weeks na lang. At pwede naman to ilay, makahiga siya dito ba. Kasi hindi na siya magkasya sa basket niya, guys. Malaki kasi si Junior. Tapos, yung
trolley niya talaga noon, kang Francine yun. Tapos, ang sitting position noon, yung seatbelt na sira. Hindi, so, hindi. Ang plano ko na talaga noon na bumili ng trolley, pero hindi siya gagamitin para pang sitting kasi, sira nga yung ano niya, pang sitting position niya ba, yung may seat belt. Tapos kung makikita niyo sa ibang video ko, si Junior Taglaga ha, sa basket niya sing laki, kunti na lang talaga kulang, maano na talaga siya, hindi na siya magkasya doon, kaya umorder ako niyan sa Amazon. Ano lang yan, pang travelers yan guys. Inano ko na pagbili para kung hindi ba madami yung, hindi na ba bumili ng iba, bumili ng travelers, isahan na lang ba. Kaya kung magta-travel, yan na yung pwede na, andyan na all-in-one na. Kasi si Francine, I hope ganun din si Junior, maaga to siya si Francine guys, hindi na niya, I think wala pang mga 1-year-old si Francine Kapin nung nag-start na siyang mag-walk. Ayaw na niyang sumakay sa trolley niya. Or I hope si Junior the same din, para kung guys ba, magpunta saan hindi na ako magdala ng malaking trolley. Pero ito, maliit to na trolley. Kaya binili ko, in-order ko sa Amazon guys. Kung sa lang yan, sa Amazon Ergo Baby na na trolley. Gustong gusto ko siya kasi very handy. Kasi maliit ako na babae guys. Tapos malaki yung trolley natin. Uy, ang laki kasi nung old trolley namin. Tapos yun nga guys, nawala na tayo sa topic kasi lumihos na naman tayo. Wait, natapos na pala yung namin guys. Yung balcony. Natapos na pala yung balcony namin guys. Ayan na siya. Puti na siya guys. Tapos na nila. Maganda na siya guys. Tapos dyan, plano namin Frank, lalagyan namin ng para makalagay kami dyan, para magumanda siya. Ayan na, puti na siya guys. Ayun guys, tapos na yung nabanda na part dyan. Ang gagawin na naman nila yung doon sa kabilang balcony kasi build 19, yung sabi ni Frank, 1960 or 1970 tong building na to. Nagre-rent lang pala kami dito guys. Sa mga nagtatanong kung sariling bahay namin to, nagre-rent lang kami guys. At tsaka ko na yan pag-usapan muna natin yung bakit hindi natuloy ang aming lakad ni Junior kasi pa-check up, 'di ba? Dapat ko siya kasi yung nagwi-whistle siya guys ba. Ganyan paggabi minsan na, pero ngayong umaga hindi na namin nadinig. Tapos ko na yan siya guys, na nadidinig ko na yan siya nung baby pa siya ba. Tapos taga-check up talaga namin sa doktor. Chine-check yung dito niya sa stethoscope. Sabi ng doktor, okay lang naman daw. Then, tapos lagi namin yung nadidinig ni Frank. Tapos, kagabi nga, I think, nung Sunday pa ata, na nadidinig namin siya, malakas siya guys. Tapos, paggabi ba, malakas siya. Tapos, sabi ni Frank na, papacheck up dyan daw namin talaga. Then, sabi ko sa kanya, ano pa naman Frank, yung doktor, baka hindi niya maintindihan ako. By the way, anyway, yun nga, talagay ko na sana sa baba yung trolley, tsaka ko kukunin si Junior, kasi si Junior ready na guys, naka-attire na si Junior. Tapos ngayon guys, na-realize ko, wala pala akong susi. Kasi ang dalawang susi, mayroon kaming 3 susi dito sa bahay. Ang isa nasa kang Frank, ang isa para sa akin yun, ang isa para kang Ella. Tapos nung nandito na si Vanessa, yung isa pinahiram namin si Vanessa yung nagagamit. Then yung isa ko, binigay ko kang Ella kasi hindi pa sa same school before, kasi ngayon si Ella at si Vanessa same school na. Tapos dala man nila ang dalawang susi guys. And hindi, matagal na kasi akong hindi lumalabas ng ako lang ba. So yung nakalimutan ko na ang key ko nasa kanilang dalawa. So ayun, wala akong susi guys. Hindi ako ayun. Hindi kami natuloy ni Junior. So bukas na lang ng 9 AM ang aming appointment. Kasi dito kasi guys, dapat may appointment ka tsaka ka pupunta sa doktor. And kanina umaga tumawag si Frank ang appointment ni Junior is around 10:30. Then ngayon nga wala man kong susi, hindi ako makapunta. So si Junior
bukas na lang kami pupunta at 9 AM. Maaga kami bukas, guys. So, anyway, si Francine sa kindergarten na at nakalimutan ko siyang pajakitan, guys. Ang lamig pa naman sa labas. Kaluka, uy. Naka-ano lang yun, naka-t-shirt at saka naka-jumper ba yung jumper niya. Nakalimutan ko siyang ipa-jacket. Kaluka, uy. Sana ipa-jacket nila yun dun kasi meron kasing, sa requirements kasi nila, may mga jacket ipadala. Meron siyang rain jacket dun. Sana ipasuot nila yung rain jacket. Kasi yung rain jacket niya, may flap yun sa loob eh. So, ayun guys. So, ang gagawin ko na lang ngayon guys. Maglilinis ako sa bahay na lang. And then, ang daming kalat dito guys. Mura talaga kaming binagyo. Kasi hindi nalinis kagabi. Tapos yung mga boxes dyan. Ito na pala yung boxes ko guys. Sa mga nagtatanong kung aabot ba to sa Pilipinas. Kasi ang box hindi nakatape. Ito guys, nakatape siya guys. Yung box ko. Ito yung isa. Tapos, may nagsabi na si sis hindi ko alam. Yun, ang kalat ng bahay guys. Kasi kanina, nagmamadali talaga ako umalis. So, yung pangalawa, ito. Nakatape siya guys. At ang plano namin ni Frank kasi na may nag-message sa akin nag-comment sa akin sa video ko na dapat daw i-cling wrap. Thank you sis sa imong idea sis. Oo, i-cling wrap namin siya sis pag nakabili na kami ng cling wrap. So yun si guys, hindi pa ako natapos. Si Junior nakatulog guys. Nakatulog, lalabas na sana kami. Kaluka talaga So guys, maglilinis muna ako. Tapos hindi na ako mag-film para matapos ko siya agad-agad. Kasi pag nagising si Junior, mabalik ako sa kanya. Natutulog si Junior guys. Ako lang mag-isa dito. So, may mas malaki ang chance na makapaglinis. Sige. So, guys, pabalikan ko lang kayo. Tatawagan ko muna ang kindergarten guys. Kasi wala yung jacket si Francine. Baka na naman ba. Makasipunin na naman dahil sa lamig. So, guys, tinawagan ko na hindi ang kindergarten. Si Frank yung tinawagan ko na patawagan yung kindergarten kasi siya yung may number sa kindergarten eh. So, pinatawagan ko na bigyan ng jacket pag lumabas sila kasi naglalaro yan sila sa sandpit guys. Tapos pag umuwi si Francine dito, ang daming balas, ang daming sand sa mga sapatos, sa karsunis niya, sa pantalon, sa mga pockets niya. Iwan ko talaga anong ginagawa ni Francine doon. Feeling ko siya doon, nagsiswimming sa sandpit. Parang nagtambling-tambling guro. So, ang quiet ng bahay guys kasi kami lang dalawang Junior. So, gagawin ko na itong maglilinis na ako guys. Guys, tingnan niyo si Junior kasi gusto niya lagi akong nakikita. Tapos naglilinis man ako dito sa bahay. Ayan. Ayan, binihisan ko uli ng ramper guys all over para mas siya ba, mas putos. Mas siya, nakarap para hindi malamig yun. Hindi pa ako nakastart ng linis. Transfer ko siya dito kasi para kung nagising kasi siya guys, para kung makikita niya ako ba naglilinis, okay lang, di ba? Okay lang. Hello! Sulong-sulo ko si mama ngayon. She's kinaga. Sulong-sulo ko si mama ngayon. Sulong-sulo. Inano ko. Kasi kung saan ako, lipay man siya, natutuwa siya pag kung saan ako, andyan din siya. Malami tayong matatapos na trabaho nito. Kasi nagising. Tayo lang dalawa. Wala yung ate mo. Nadininig nyo guys. Hinahangak siya guys. Hinahangos siya guys ba. Ganyan. Pero wala naman siyang lagnat. Si Dapo na yung bata namin. Saya niya pag nakikita niya yung mukha sa video. Saya man yung ganahan kayo. Nahango siya guys ba? Okay. Diyan ka muna. Sige, linis na ako. Start guys. Linis na ako. Nakatawa. Nagka-smile lang talaga siya. Gustong-gusto niya kung nasaan siya. Guys, natapos na tayong natapos na tayong mag-hoover. Ang na lang guys, kailangan ko na lang
tapusin yung dinadusting ko at saka dito kusina ang pinakalas. Ayaw ko ipakita sa inyo kasi ang kalat talaga guys, para talagang binagyo ang kusina. Tapos nag-break ako kasi magla-lunch ako guys. Gusto ko sanang kumain kaso wala akong rice kasi kaya ang luto ako. Tapos wala pala akong tubig. Walang tubig guys kasi yung kapitbahay namin sa baba nagpa-repair ng kanilang, nagpa-fix ng kanilang tubig kasi wala daw silang hot water, finix ng taga-water Tapos ngayon wala akong tubig guys. Ay meron na. Meron na akong tubig, kabuang naglabas ko na ba. Mag-ano na lang ako guys, mag-air fry na lang ako nito ng nuggets ba. Air fry ko na lang siya, tsaka pizza, samot tagapangko ani. Pero isang pizza lang yung ko ilulutuin. Air fry ko lang tong nuggets para mabilis guys kasi or magluluto ko ng rice tapos iulam ko yung nuggets. Kasi butong talaga ako and then rice is life man talaga. Wala na talaga akong maluto guys na hindi defrozen ba. Itlog na lang nabili na natira doon. Tapos ang kinain ko kumain ako ng itlog kahapon na ako ba. Naglabas ako ng meat para mamaya sa amin sa dinner kasi mamayang gabi kompleto ang mga sakop nakin guys, kompleto. Tsaka ako magluluto ng pasta tsaka nung meat. Pero ngayon lunch ko ako lang naman ang kakain. Magna-nuggets lang ako tapos ulam ko sa rice. Yun lang. Sa uli ko na pala tong pizza kasi akala ko at first walang tubig. Ito na sana yung ipapartner ko ba. Pero bumalik na pala ang tubig so makaluto na tayo ng rice guys. And then mag-continue ako ng dusting kasi 12:53 na ngayon guys. And then dapat matapos ako before 3 kasi i-pick up ko si Francine. Ang problema ko ngayon ang key code, sana dumating yung mga bata before 3 kasi ang klase nila ngayon guys longer na yung klase nila. Guys, kain na tayo. Andito yung pagkain natin. Chicken nuggets. Iulam sa rice. Tapos, tatry natin tong curry dip. Hindi ko dinidip actually to before. But mayroon siyang pakapi na may free siya. May dip na siya na nuggets. So, gamitin natin yan. Pag hindi natin nagustuhan, kuha tayo ng ketchup. Hello guys. Pick up natin si Francine. Late na ako ng 10 minutes. Late na ako ng 10 minutes guys. Kasi ang kids ngayon lang dumating. Tapos wala akong key lagi. Tapos inano ko lang si Francis. Gibilin ko lang saglit kasi dito lang man malapit. Tapos dinalhan ko ng rain jacket kasi umuulan mabuti na lang talaga guys. Malapit lang yung kindergarten Francine, nalalakad lang. Yung jacket ko hindi ko na lagay ng maayos yung ito ba kasi hindi, ngayon ko lang to sinuot uli kasi umuulan siya. Tapos hinanap ko yung hood. Sus, umuulan siya guys tapos malamig. Hindi ko nga na-adjust tong jacket ko. Madali talaga ako tapos nakakatawa. Ang rain jacket na dadala kong Francine may tag pa guys. Nabili ko to siya para sa kung umuulan. Tapos ngayon sunduin na natin guys. Andito na guys. Yeah. Did you eat? Good. What did you eat? Huh? What did you eat? Huh? A teddy bear? Huh? Are you hungry? Yeah, I ate it. What did you eat? I know I have an egg. I don't understand. Oy? Yummy. Yummy? Food. You're full? Okay. Yan natin nagamit yung jacket guys kasi pinasuot sa kanya yung rain jacket niya. Oh. So, bukas balik ko lang yan. Tapos, ayan oh. Ang batang say hi. You're home now? You're home from kindergarten na. With different shoes naman imong gisuot. Papa is not home yet. Anad siya na yung papa mo. Anad siya na ang papa niya ang nag-pick up sa kanya. Oh, come on, come here. So were you playing there? Yeah.
Okay, come on. Come on, where you going? Here. Come here. Ang suot na sapatos ba iba na. Iba na namang sinuot yeah, you have your bag with you. Good job. Nakalimutan niya kasi itong bag niyan last time. Come on. Yeah, you're going home. So tomorrow we have to bring clothes for you again. Huh? Yeah. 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 You're very wet. Cause what did you do there? You play? Huh? You play? Yeah. Okay. Okay. Papa niya. Okay, come on. Come on inside. Yeah. Okay. Saka tayo sa taas. Okay, come on. Up. Mabuti na lang. Malapit lang yung kindergarten. Kundi, takbo talaga ako nito. Careful. So guys, nakauwi na pala tayo ng bahay. Kanina pa guys, pero nabisi ako ka Francine. Pinaliguan ko. Tapos, pinadidi. Tapos si Junior, pinatulog ko din, pinadidi guys. Andi, nagluluto ako sa kusina ngayon. Nagluluto ako ng dinner nila. Tapos mauuna silang kumain kasi at 7, patutulugin ko na to sila para peaceful ng bahay. Kasi hindi to nagnap eh. Say hi, be. Say hi, nakapantulog na to guys. Pina-iPad ko para hindi maingay guys. Naglalaro yan kanina Naglalaro tapos pina-iPad ko na lang kasi pag hindi yan guys, maingay, magdagandagan aning balay. Mag-jogging siya aning among balay. Siya magdagandagan. Magising si Junior. Kaya pinalaro ko na lang dyan, pinatingin ko. Para hindi din makatulog kasi pa ngayon guys 5 PM something pa lang, 1700 something pa lang, tapos 7 PM pa to matutulog. So, at 1800, matatapos na siguro yung niluluto ko. Papakainin ko sila, tapos matutulog na to sila at 7 guys. Para maaga guys pa din. Tapos ako, antayin ko siguro si Frank na mag-dinner kasi busog pa din naman ako. Nag-coffee kasi ako, tapos antayin ko na lang siguro siya para may kasama siyang kumain mamaya. So, ipakita ko sa inyo niluluto ko guys. Yung steptoe ko pinaano ko guys. Pinahugas ko ng bottles ni Francis at Francine. Sabi ko sa kanya, itatariya ko sa kanya. So, let's see kung hindi magreklamo to. So far, na ginagawa naman niya. Ang inuutos ko. So, slowly but surely. So, tatay sa kusina. Aking niluluto doon. Yung niluluto ko, pasta, tapos may meat. Naluto na ang 3 guys. So, papakainin ko na sila. Dito naman, hanggang Frank. Naya pa yan. So, ito lang kakainin nila for dinner. Ng batos guys, pero nagbaha man dito guys. Sa paglinis niya siguro sa batos ba. Nagbaha guys. So, ako sa muna siyang i-wipe. Kasi nagbaha dito. Uy, ako. Maraming tubig. Linis tayo. Ganito talaga ako guys. Pag nagluluto ako, linis-linis din ako para kunti na lang ang tabahoin mamaya-maya ba. Bakit ang oily nito eh. Ang init dito kasi hindi namin ma-open yung window kasi nagre-renovate nga sila sa labas. Dry natin to guys. Init talaga dito, lalabas ako. Naluto na yung pasta, ang meat na lang inantay ko para gagawa ako ng sauce nila. Tsaka, hindi ko kaya dito sa loob, ang init talaga, hindi ako makaginawa. Excuse me.
So guys, nalinis ko ng kusina. Wala na kaming hugason. Ang ano na lang. Hindi pa ako kumain. Nantay ko si Frank nga, diba? Tapos si Francine hindi pa natapos kumain, guys. Kaya naglinis na lang ako ng kusina. Tapos papatulugin ko na to sila, guys. And then, hindi ko matanggal-tanggal yung ano sa mga, ano ba, agit-it. Ano yan sa Tagalog, nakalimutan ko. Meron para akong white sponge, guys. Magic sponge. Ito pala sana yung ginamit ko. Hindi ko na makita ang sa ilalong yun. Next time, pag naglinis tayo ng oven, yun yung gamitin ko. Pakita ko sa inyo. Ano yun siya, guys? Nakakalinis talaga pag yun yung ginamit mo. Magic talaga siya ang sponge. Hiningal ako. So, guys, patulugin ko muna si Francine, guys, para, you know, tulog na tulog si Junior. I'm so happy kasi naka-rest siya kasi hindi yun nakatulog na maayos kapag rest siya at din ako din nakagawa ng madaming gawain sa bahay.